Sa pelikula, artista ang nagkakamali. Dito sa prompt, yung director madalas ang nagkakamali. Anak ka ng... No, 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 no. What? Ayaw, diba? Mas maray pa andalan kaysa sa imo, pwede ta pang lakawan. Gago! Mas maray pa sa dan. Mas maray. What? Ayaw, diba? My grandson, remember this. What you did when you came near me, you will do the same thing again when they come near you. Siguro hindi ako mamamatay kung magagalit sa akin ang mga taong hindi ko kilala. Alagaan nyo buhay nyo, mga gago! Ginagawa mo! Halika na, isda tayo. Dali! Madali lang sabihin yan. Natatandaan mo ba yung alitap-tap na isda? Malaki yon, pero mahirap hulihin. Pasok. Hindi lang pasok, basag pa.